Parang Parang kanta na Atorne I did my best But I guess My best wasn't good enough <laughs> Dapat nga Dinilip niya na yung Kanyang channel oh. Pero mga natin Hindi pa nakontento yung ano, mga Kaya yung video na yun Ano Na Sinasabi nitong si Atorne Libayan But anyway Tuloy lang natin ito Mag-unsubscribe po muna tayo Nang sabay-sabay Hindi ako nakasubscribe Atorne Libayan Matagal na ako, ako Nag-unsubscribe sa akin Nakita nyo <laughs> ko na po yung Unsubscribe okay, button na nag-unsubscribe na po ako. Ano ho? O paniniwalaan niyo ba ang mga ganong uri ng tao? Magsasabi ng huwag tayo magtiwala sa mainstream media katulad nitong si Banat Bay samantala ang piniplay niya ng mga balita mula sa TV5, ABS-CBN, GMA. Sinungaling pagkaganon mga tol. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 20, 2023 at mainit ang palitan pala ng... Uh sagutan ng dalawang personalidad dito po sa social media. Ito pong si Attorney Randolph Libayan ng batas natin at saka yung isang talagang anti-Marcos na si Banat Bay. Eh, akalain nyo, harap-harapang sinabihan na itong si Attorney Libayan, mga tol, itong si Banat Bay na isang sinungaling. Pero hindi naman maikakaila kasi talaga yan, mga tol, dahil kung kayo po na subaybayan nyo ang vlogging journey nitong si Banat Bay, makikita nyo kinalaunan kung bakit nasasabi ito ni Atty. Libayan. Mga binabanggit nga dito ni Atty. Libayan, eh, nang aamot, nang hihingi pala ng donasyon itong si Banat Bay at uh, mukhang napaka-challenging yan, ano? Tingnan natin kung iyan ay pabubulaanan pa rin patuloy nitong si Banat bay. Saka, bago ko makalimutan, itong si Banat Bay, mga tol, ito yung tagapagtanggol una nitong si Gerald Bantag na ngayon kumakaharap sa kasong double murder at iba pang mga kaso. Bagamat ini-enjoy niya ang presumptions of innocence, pero nagtatago itong si Gerald Bantag. Kasama na rin ngayon sa pinagtatanggol nitong si Banat Bay, si Sinipang Arnie Tebes, ang dating kongresista ng 3rd District ng Negros Oriental. O pag-uusapan natin yan at re-reactionan po natin yung video nitong si Atty. Libayan sa batas natin hinggil po sa hindi daw tinupad na pangako nitong si Banat Bay na i-delete -de yata yung kanyang channel. Ano? Ilang araw na pala ito na merong lamayan sa channel nitong si Atty. Libayan ng batas natin. Pero hindi ko sinasawsawan kasi tingin ko naman, kayang-kaya naman ni Atty. Libayan yan. Eh, matatapos na yung lamayan, may ultimatum na ibinigay na pala itong si Atty. Libayan, bago man lang matapos yung lamayan, eh makipaglamay din muna tayo. Pero tingin ko, hindi mangyayari na mamamatay ang channel ni Banat Bay. Eh. Kasi alam nyo naman ang katotohanan na ang YouTube channel ni Banat Bay, kumikita po ito ng significant amount. Sa latest post niya sa Facebook, page po niya, nagpasalamat siya kasi dumami po yung kanyang subscribers, tumaas po ng 7.5 million views muli yung kanyang isang buwan na views sa kanyang YouTube channel. E, I-approximate po natin more or less yung 7.5 million views more or less mga 350,000 pesos po ang katumbas na revenue po niyan. Ano? Maaaring tumaas o maring bumaba pero hindi naman masyadong mababa. Kaya napakalaking halaga po noon, 350,000 pesos isang buwan sa YouTube channel. At hindi ako naniniwala na dahil lamang sa challenge challenge, e eh, ite take down ito ni Banat Bay, maliban na lamang kung talagang meron po siyang isang salita. But it appears now na mukhang walang isang salita itong si Banat Bay. kaya naman medyo mataas ang boses dito nitong si Atty. Libayan at hinihimok niya ang kanyang mga followers na i-unsubscribe itong si Banat Bay. Kasi ang nangyari pala dito dahil tinake nila yung challenge nitong si Banat Bay, eh hinihimok niya ang kanyang mga subscribers na isubscribe para suportahan si Banat Bay dahil naniniwala sila na eventually tuto pa rin ni Banat Bay yung kanyang pangako. But sa mga nangyari yata, hindi yata tinupad ito itong si Banat Bay. Pakinggan po natin at reaction na natin ito pong sinasabi dito itong si Ator Libayan. Ayan ah. Ang na batas Yan. natin. Magandang araw mga kabatas natin at welcome. Magandang araw din sa Ator ni Libayan. <laughs> Then nagpapatawa lang ako ha. Si, si Ator Libayan hindi ko man ito kaibigan pero nire-respeto ko po ito bilang isang vlogger at isang abogado. From time to time Eh, before Nakakapagkita kami sa social media nito eh. Kasi nung nung uh, hindi pa ako masyadong busy sa politika at uh, wala pang panahon ng halalan kasi eh, hindi naman siya uh, namumulitika. Pero nung nagkaroon ng halalan, siyempre, nakita pa rin natin yung side niya kung kanino siya kahit hindi niya sinasabi. At de definitely hindi po siya bumoto para po kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya pagka iba kasi ang paniniwala ng vlogger sa akin sa politika para hindi ko na rin kainisan, hindi ko na muna yan pinapanood. Pero before, madalas akong nanonood dito kay Atty. Libayan. Kasi natututo ako, ganun ako eh. Kapag ka mga vlogger, natututo ako, madalas ko talaga yang pinapanood. Tapos from time to time, minsan nadadalaw din siya rito sa page natin, pero bihirang bihira yun. Ngayon, tuloy tayo dito sa pinapanood natin. Ang topic niya po rito, si Banat Bay na ayon kay Atty. Libayan, Mukhang sinungaling. Totoo ba na sinungaling itong si Banat Bay? Eh kayo po ang humusga. Ha? Tingnan natin. Sa isa namang live stream. Mga, mga kamatas natin, we did our best. Okay. Parang, parang kanta yun, attorney. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. <laughs> parang kanta, attorney. Hindi, we did, their, we did his best daw. Oh we did their best. Oh, yun ang sinabi ni Atty. Libayan. Bakit nga ba ginawa nila ang lahat? Ano ba yung dahilan bakit nila ginawa ang lahat para dito kay Banat Bay? Tuloy natin mga tol. Itong uh, si, si Byron, mga kabatas natin, oh, ay binigyan natin ng... Byron pala pangalan itong si Banat Bay. Kayo naman mga tol, oh. sabi nyo sa akin, Bayad Bay. Akala ko, Bayad Bay ang pangalan eh. Byron pala. <laughs> Tuloy natin, ha? Pagkakataon para totohanin oh. yung kanyang pinangako. Oh, mukhang may pangako pala. Medyo matagal tong live streaming natin, mga tol, Kasi 37 minutes itong live niya, Tormi Libayan. E, aasarin ko pa si Banat Bay dito. Oh, hindi, nagpapatawa lang ako, ha? Eh, meron palang pinangako itong si Banat Bay. Mukhang hindi yata tinupad. Kaya eto ngayon, pinaglalamayan siya sa channel nitong si Atorni. Sige, Atorni Libayan, banatan mo si Banat Bay. <laughs> Na walaan natin siya mga kabatas natin nag-subscribe pa tayo sa kanya dahil naniniwala tayo sa kanya oh, Doon sa mga hindi alam kung ano yung subscribe pala si attorney ako alam nyo mga tol nung panahon kasi ng Duterte sabi ko nga sa inyo lahat ng pangulo sinuportahan ko eh kasi ang paniniwala ko kapag ka nanalo ang pangulo for whatever means at eventually dineclare naman na na yan ay legal eh, pagka walang nagreklamo o may nagreklamo na talo yung protesta, legal yon O kaya bilang Pilipino, suportahan mo ang Pangulo. Kaya ako, to be honest with you, lahat ng Pangulo, simula po nung nag-age of majority ako, sinuportahan ko po yan. Kahit umiiyak ang nanay ko nung pinatalsik si Erap Estrada at ako'y naluluhat, nasasaktan. Dahil talagang pakiramdam namin si Erap kasi makamahirap. Nalungkot kami ng sobra noon. Ganun pa walang magawa naging pangulo si Gloria Macapagal Arroyo, sinoportahan pa rin namin yon. Pero no 2004, bumoto kami kay Fernando po Jr. eh ang problema, mukhang nagkaroon ng hocus pocus, nanalo pa rin si Gloria. Kaya sinoportahan pa rin namin to past track the story of support. Sinoportahan ko si Duterte. Kaya every now and then nanonood ako dito kay Byron, kay DJ uh, kay uh, hindi si DJ Byron, itong kay Banat Bay. And once pa nga dito dahil gusto ko yung mga banat niya eh ako eh akala ko kasi hindi ako mahilig sa politika paniwalang paniwala ako sa mga matatamis na dila nitong si Banat Bay eh nag-subscribe pa ako dito ha nag-member ako dito ang mahal member kay ba kay Banat Bay eh. puntahan nga natin yung channel ni Banat Bay Oo. Hmm. oh Nag, uh, nagmember pa ako dito dati, panahon ni Duterte. Magandang kasi, araw. Yan, araw ba? din sa'yo. Pero mukhang hindi maganda ang gabi ni Ator Libayan eh. <laughs> Pag ikaw ang pinag-uusapan. No? O, nung, nung pinalo ko to si Banat Basic siguro ang kanyang mga subscribers pa lamang, nasa 400 plus pa lamang noon. Tapos nag-join ako dito. Ginoin ko yan kasi sabi ko, supportahan ito si banat bay. Hmm. Suportahan, yan. 499 pesos yung members, members fee niya. Eh, sabi ko, pag ako naman eh, susuporta sa tao, makatulong man lang sa kanya. Saka natutuwa ko dun sa banat niya sa baba niya nung mga live niya nakalagay dun. Ano, parang ganito eh. Something like this. Teach man how to fish. Hindi yung bibigyan mo lamang siya ng fish. <laughs> parang ganon. Kasi parang sinasabi niya, mag-donate kayo sa akin at itutulong lang din natin ito. Kaya paniwalang-paniwala ako. Alam niyo naman ng mga panahon na yun, pag may baitang taong pinapakita sa publiko, madali akong maniwala. Eh. Hindi ako masyadong mapanuri. Ngayon, balik tayo rito kay Banat Bay. Si Banat Bay, nangako daw. Sabi ni Atorne, di ko alam ang kwento nito. ah Pero mukhang merong pinaguhugutan talaga si Atorne. Mukhang totoo yung sinasabi niya. Eh, na kung nangako ka, dapat tuparin mo. At mukhang hindi ito tinupad nitong si Banat Bay. Tuloy natin ang sinasabi dito ni Atty. Mga Tol. Ito mga kabatas natin. Ano, ho? at saka dun sa makakapanood sa video na ito, na hindi alam kung ano yung kwento dito, meron po isang tao, Byron po ang pangalan niya. Byron Cristobal. At siya po ay may channel. Ang tawag po dito sa channel niya ay Banat Bay. Yan po yung nakikita nyo ngayon dito sa ating screen. Yan hmm. po. Ma yan ah, familiar naman siguro kayo. Pinapaliwanag lang muna ha ni Atty. Pakinggan natin mga tol. Mga kabatas natin, yan yung kanyang channel. Ngayon, mga kabatas natin, itong si Byron, sinabi niya na kapag makakapagpakita yung mga tao, kahit sino ng ebidensya na nanghingi siya. Kahit sino. Ibig sabihin, pwedeng ako. Pwedeng kayo pwedeng kahit sinong Pilipino. Ebidensya na nanghingi siya, e eh, ite-take down daw nitong si Banat Bay, yung kanyang channel. Naku, kung ako tatanungin nyo mga tol, makailang beses kong nadinig si Banat Bay, pakapi naman dyan! <laughs> pakapi naman dyan! O, di ba? Pero alam nyo kasi, kanya-kanyang diskarte po yan eh, bilang vlogger. Ako, bilang isang content creator, with due respect dito kay Attorney, kasi hindi nangihingi ito eh hindi ito nangihingi ng ng super chats, super stickers, ng stars. Basta manood ka lang sa kanya, even ang skipping of ads, hindi niya ini-encourage. Hindi siya nagsasabi ng ganun. Even na mag-subscribe kayo sa kanyang channel, hindi niya yung sinasabi nitong mga nung lumaki na siya. Pero nung mga early early days, kasi kasama ako eh, wala pang isang libong subscriber itong si Batas natin, subscriber niya na ako sinishare share ko na ang kanyang mga video. Ngayon, going back sa pagiging content creator, kanya-kanyang diskarte 'yan. Ano? May mga content creator na nangihingi talaga. If you would like to support my my uh, channel, oh please send stars, send super chats. At wala akong nakikitang masama doon mga tol. Kasi after all, 'yung nagbibigay naman ang magde-decide kung bibigyan niya o hindi, yun ang hihingi sa kanya. And parte talaga yun ng platform. At ini-encourage po iyon ng YouTube at saka ng Facebook. In fact, may mga tutorial pa nga ang Facebook at saka YouTube kung paano mo i-engage ang iyong mga followers at subscribers para mag-send na mga digital gift na yan. But going back dito sa sinasabi ni attorney, mukhang hindi naman siguro doon. Baka may iba pang pinaguhugutan itong si attorney, hindi lamang sa mga super chats. Tuloy natin mga tol nagparinig siya na mabigyan siya ng donasyon. Mabigyan siya ng pera o kahit anong bagay, mga kabatas natin, i-delete -de niya yun. Oh, niya. Yun pala. Hindi, Nga? hindi lang pala donasyon. Kapag ka nagparinig siya, sabi ni Atty. Libayan nito, ha, na kung makakapaglabas kayo ng ebidensya na siya ay nagparinig, nang hingi, ng anumang uri ng donasyon, eh, i-delete niya yung kanyang channel. Mukhang sablay talaga si Banat Bay dyan. Kasi sa panonood ko sa kanya, pag ako hindi makatulog, dati, madalas hindi ako makatulog, kagabi, di rin ako nakatulog. Kaso lang, hindi ko na pinapanood si Banat Bay eh. Kaya hindi na ako nanonood ng YouTube ng ganong oras. Malibang kung balita, papanoorin ko. Dati kasi, makailang beses kong nadidinig itong si Banat Bay na nangihingi talaga ng super chats nangihingi ng pangkape. Eh. In fact, hindi siya nagbabasa ng mga komento kapag ka walang super chats. Ako, ilang beses niyang nabasa pangalan ko kasi super chat ako kahit maliit na halaga dito kay Banat by that time. Nung ako po ay sumusuporta sa administrasyong Duterte. Ano? Bilang, bilang Pilipino. Bilang mamamayan na dapat may respeto sa gobyerno super chat ako diyan from time to time. Top 1. Salamat sa pangkape. Gano nang banat niya ni Banat Bay. O, tuloy natin mga tol. Ngayon, mga kabatas natin, si Banat Bay mismo sa kanyang sariling video nagbigay siya ng ebidensya laban sa kanya. Ooh. Dapat nga dinilit niya na yung kanyang channel. Oh. Pero mga kabatas natin, hindi pa nakontento yung ano mga... Ano yung video na yon ano? Na sinasabi nitong si Atorn Libayan. But anyway, tuloy lang natin ito, mga tol. Tao sa ganyan. Dahil sa gusto nilang patunayan na itong si Byron, mga kabatas natin, ay maraming ginawa na pambuburaot sa social media, mga, mga kabatas natin. Na Ganon? Ganon? Maraming ginawang pambuburakot. Pag sinabi kasi burakot yung hingi ka ng hingi no? Yun yung mga mahilig sa libre, mahilig sa hingi, o, Yun yung mga burakot na tao. Aba, malam, matindi tong pahayag ni Atty. Libayan sa'yo. Banat ba Byron Cristobal, ha? Madiin itong mga sinasabi na ito ni Atty. Libayan. O, sige, tingnan natin kung saan nahantong ang world war na ito sa pagitan ni Banat Bay at sa kanya Atty. Libayan. Tuloy natin ito mga tolo labas pa sila ng maraming ebidensya. At ipapakita ko sa inyo yung mga linabas na ebidensya laban sa kanya, mga kabatas natin, para maging fair tayo. Okay? Binigyan natin ng panahon si Banat Bay para i-delete yung kanyang channel. Si Byron, binigyan natin ng panahon para i-delete yung kanyang channel. Kaso lang, attorney, it is, it is between being tanga saka having a delicadesa. <laughs> No? No? Ganun yun eh. Or I should say, pagiging tuso o pagkakaroon ng delikadesa. Kasi kung tuso ka, hindi mo i-delete -de channel. No? At tulad ng sinabi ko mga tol, thousands of pesos, if not millions, ang pinag-uusapan po diyan. Alam na alam po natin yan dahil content creator po tayo. Kaya kung dahil lamang sa pangako, eh, i -de nyo yan, malabong mangyari yun, attorney. No, malabong mangyari yun. Pero, ay papakita tuloy sa harapan ng publiko kung anong uri ng tao itong si Byron Cristobal. Kasi, dapat walk the talk. Kapag kasi mo, gawin mo. Ako, isa lang ang simpleng natutunan ko sa boss ko eh. Nung ako po'y pulis pa, napakatapang ng boss ko na yun nung nabubuhay pa ito. Sabi niya sa akin, Randy, hindi sa pagmamayabang sa inyo ah. Pero hindi nangyari yung sinabi niya sa akin eh. Darating ang panahon na magiging opisyal ka. Nasa sayo ang dalawang katangian ng isang opisyal. Hindi sa pagmamayabang ito, mga tol, sinabi talaga sa akin to ng boss ko. Meron kang talino at meron kang tapang. Pero, tandaan mo ito, pag ikaw, officer na, Huwag kang mag uutos sa iyong subordinates ng hindi mo kayang gawin. Yun yung sinasabi sa akin ng boss ko. Sa madaling salita mga tol, dapat kapag ka sinabi mo, gawin mo. Kapag ka sinabi mo ang isang bagay, ididelete ko tong channel ko. At hindi mo nagawa yung dahilan para hindi mo idelete ang channel mo. Magkaroon ka, you should man enough. Ano? Para may pakita mo sa harapan ng publiko, nakarespe-respeto ka. Kasi lalabas sa harapan ng publiko na wala kang kwenta, wala kang delikadesa in particular. Kapag ka nangangako ka, tapos hindi mo naman kayang tuparin ang pangako mo. Parang ganun ngayon ang perception nitong si ni Libayan dito kay Byron Cristobal o Banat Bay. Tuloy natin mga tol. Nagsubscribe subscribe pa nga tayo. At saka sa mga subscribers ni Banat Bay, alam nyo sa puso nyo, huwag nyo nang lokohin yung sarili nyo na itong si Banat Bay ay sinungaling. Na madalas siyang humingi sa inyo ng donasyon at oh. ng pera o kaya bagay. Naku, napakalalalim ng mga sinasabi dito nitong si Atorne ni Libayan. Alam nyo, bilang abogado, alam na alam niya yung kanyang sinasabi. And that could be libelous. Alam ni Atorne Libayan yan. Pero, tandaan natin, abogado siya eh. Sinasabi niya yung mga bagay na yan dahil alam niya na kaya niyang panindigan ang mga katagang binibitawan niya. Binabayaran, nagpapabayad, nangihingi, mapanirang mga pananalita yun. Kaya tingnan natin ano ang magiging aksyon dito nitong si Banat Bay. Ididemanda niya kaya itong si Atty. Libayan pag binimanda niya sa si Atty. Libayan, sasagot ito. At sa kasagutan ni Atty. Libayan, patutunayan niya na ito ang katotohanan kung bakit niya sinasabi ang mga yan at ang kanyang pagsasalita sa harapan ng publiko, ipapakita niya na walang mali siya. Kasi yun ang isa sa mga requirement para hindi ka makonbik pag ikaw ay nakasuhan ng uh, paninirang puri. Dapat ang pag pag uh, sisiwalat mo ng katotohanan sa isang tao, dapat walang halong mali siya. Kung hindi, para lamang maipakita sa harapan ng publiko na ang taong ito ay ganito ang pagkatao at dapat mag-ingat kayo. Parang ganun yung sinasabi dito ni Atoron Libayan. Ano? Tuloy natin mga tol. Hindi ko lang maintindihan bakit pati kayo ay nagpapaloko pa rin hanggang ngayon. Ngayon mga kabatas natin, bago natin ipakita yung mga ebidensya laban sa kanya, karagdagang ebidensya, mga kabatas natin. Ano ho? Mag-unsubscribe po muna tayo ng sabay-sabay. Hindi -sabay. ako Ay, ako ba nakasubscribe, Ator ng Libayan, na matagal na ako, ako nag-unsubscribe sa natin, Nakita nyo, clinic <laughs> ko na po yung unsubscribe okay, button. Nag-unsubscribe na po ako. Ano ho? Anong nangyari dito? Yan, unsubscribe. Ito. Unsubscribe, mga kabatas natin, sa Banat Oh, sabayan nyo na rin, mga tol. Yan. Sabayan nyo na rin si Atty. Libayan. Kasi anti-Marcos ito si Banat Bay. Walang ginawa ito kung hindi manira kay Pangulong Bongbong Marcos. At never nitong nerespeto si PBBM. In fact, ito pa ang nagpakalat ng mga katagang adik, weak, at iba pang mga negatibo laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya baka naman nanonood po kayo ngayon dito eh, subscribe at follow pa kayo dyan kay Banatbay Bay sa kanyang YouTube at Facebook. Eh, sabayan na po natin itong si Atty. Libayan. Unfollow and unsubscribe ang page at channel nitong si Byron Cristobal. Tuloy natin! Subscription removed, mga kabatas natin. I think meron pa pala ako dun sa isang channel ko. Yung isang channel ko yata nakasubscribe din sa kanya. Sandali ho ha. Yan i-unsubscribe yeah, ko din mga kabatas natin ano dalawang channel ko palang lang naka-subscribe sa kanya o oh, hindi nakasubscribe subscribe yung kanina unsubscribe ko rin ito mga kabatas natin ano ito rin ang aking hinihiling sa mga tao na may respeto sa sarili na nakasubscribe kay Banat Bay. Lalong-lalo na yung mga tao. Oy, mga tol ha. Pakinggan nyo to ha. Ah. Pag may respeto kayo sa sarili niyo at nakasubscribe kayo rito kay Banat Bay. Ano ang sabi ni Attorney <laughs> na nagnaniwala kay Banat Bay na magiging honest siya. Kung ang isang content creator katulad ni Byron ay kayang-kayang magsinungaling sa inyo ng ganun. Kahit alam ng lahat na itong si Banat Bay ay mahilig manghingi sa kanyang mga subscribers sa makatuwid. Sinungaling pala itong si Banat Bay. Yan ang konklusyon dito ni Atty. Libayan. Ngayon, dako nga muna ako sa komento ninyo, mga tol. Naniniwala ba kayo na sinungaling itong si Banat Bay? Ano? Kasi kung ang pagbabatayan po natin, yung pagsuporta natin kay PBBM, eh ako definitely, sinungaling si Banat Bay. Kasi makailang beses niyang siniraan si PBBM, walang katotohanan talaga eh. Kasi nung alingan yung sinasabi niya kay PBBM eh. But on the other side ng kanyang pagkatao, I do not know. Ano? At ito namang sinasabi dito ni Atty. Libayan, hindi ko rin naman alam ang pinag nito. Pero malinaw sa akin na sa mga nakaraang pagkakataon, itong si Banat Bay, nangihingi po talaga ito. Partikular ng digital gift tapos mga donation donation ano tuloy natin mga tol inaang muna to aircon nilalamig ako isipin niyo na lang kung ano pang kasinungalingan ang pwede niyang ipakain sa inyo at baka kayo maniwala tandaan niyo this is not about banat bay channel or byron cristobal anymore this is about self respect respeto niyo lang sa sarili niyo Nakita ko sa comment section ni Banat Bay, mga kabatas natin, nitong si Byron, na ang daming nagsasabi na marami daw umaasa sa kanya sa balita. Naku! Patay tayo diyan. Ito, mga tola. Bilang isang vlogger na si Top One, content creator, sa akin, paniniwala ko po ito. And I hope, sana bigyan nyo ng considerations. Ang mga content creator vlogger, hindi po kami tagapagbalita. Kasi namimisunderstood po tayo eh ng publiko. Ako bilang si Top 1, hindi po ako tagapagbalita. Meron po tayong mga tagapagbalita. Nandiyan ang mainstream media, mga news agency, ang ating gobyerno, nandiyan po ang RTBM Malacanang na pinamumunuan siyempre ng Presidential Communications Office sila po yung mga tagapagbalita. Ako bilang content creator, nagre-react po ako sa balita. At ipinapaliwanag ko po sa inyo ng mas malawak kung ano po yung nilalaman ng balita. Kaya pagka ganito po ang naging pananaw ninyo sa vlogger na pinapanood ninyo na inaasahan nyo sa mga balita, patay tayo diyan. Huwag nyo po akong asahan sa balita. Huwag nyo pong asahan kung sino mang mga vlogger ni PBBM sa balita. Meron po talaga tayong mga tagapagbalita. Pero kung gusto nyo kaming panoorin, yun ay dahil para mas maunawaan nyo po yung mga balita na inihahatid po namin sa inyo at nire na namin. Pero hindi po kami tagapagbalita. Kaya mali yung sinasabi ng mga supporters nitong si Banat Bay na kapag ka mawala itong channel ni Banat Bay, wala na silang panonooran ng balita hindi naman tagapagbalita si Banat Bay. Siya ay reactionist lamang. Katulad po namin ni Atty. Libayan, katulad ko, ang pinagkaiba lang namin, si Atty. Libayan, usaping legal, ako, most of the time, with respect to my profession as criminologist, si Banat Bay, politika. Yun po yun eh. No? Huwag po tayong aasa sa mga blogger lamang para makakuha po tayo ng balita wala yung pinagkaiba kay Dante Marabillas. Si Dante Marabillas, dating journalist yata yan, broadcaster. Pero ngayon, siya po ay reactionist. Hindi po siya nagbabalita actually eh. Kasi yung mga ginagamit ni Dante Marabillas at katulad ko, mga balita po yon mula sa mainstream media at nire-reactionan lang po namin at pinapaliwanag po namin. Ganon ang ginagawa din itong si Banat Bay. Kaya wag po tayong umasa sa mga content creator lamang. Dapat marunong po tayong sumuri. Pero salamat po sa inyo. Nagpapakatotoo lang ako sa inyo mga tola. ha. Ayoko ko kasing ayoko kung itanim sa inyo yung mga naririnig kong ibang mga vlogger na sinasabi, "Wag tayong magtiwala sa mainstream media." Mali po 'yon. Kasi bakit tayo, bakit ko sinasabing mali po 'yon? unang-una yung nagsasabi na huwag tayo magtiwala sa mainstream media, ay eh kumukuha ng balita sa mainstream media. O paniniwalaan nyo ba ang mga ganong uri ng tao? Magsasabi ng huwag tayo magtiwala sa mainstream media, katulad nitong si Banat Bay, samantala ang piniplay niya ng mga balita mula sa TV5, ABS-CBN, GMA. Sino nga mga tol? Tuloy natin ito, mga tol. Nakakalungkot naaasa ka sa gantong klaseng tao na nagsisinungaling para lang mapagtakpan kung ano yung ginagawa niya na masasama ano ho tapos aasa sa kayo sa kanya sa balita tandaan niyo ang balita dapat truthful yan tama katotohanan diba? yan katotohanan ang balita dapat walang halong opinyon magkaiba nga ang vlogger sa newscaster eh Tandaan po ninyo 'yan, ito mga tola. Magkaiba po ang vlogger sa newscaster. Kasi ang newscaster, purely facts lamang sila. No more, no less. Pero ang vlogger, facts at the same time personal opinion. Halimbawa, si Pangulong Bongbong Marcos sinabi na mapapabuti na sa mga susunod na araw ang halaga ng bigas, kahit paano magi-stabilize ito. Yun yung balita. Ngayon, bilang isang reactionist, papalawakin pa natin yan. Bakit ba mapapabuti na yung halaga ng mga, ng mga bigas sa mga susunod na panahon? Kasi panahon na ng anihan. Sa panahon ng anihan, tataas ang produksyon, tataas ang supply. O ganun, pinapaliwanag po namin. Opinion na po namin yon, hindi na po yun balita. Ganun ang ginagawa nitong si Banat Bay. Kaya Huwag po tayong naasa, hindi lamang sa amin mga tol. Kay Banat Bay, sa akin, sa mga content creator. Pag balita po ang pinag-uusapan, itanim po natin sa isip natin yan. Facts lamang po yan. Dapat walang halong opinyon Dahil kapag ka nagkaroon po ng opinion ng balita, hindi na po ito balita. Ito po ay opinionated na. Ano? Ito po ay nakabase na sa opinion doon sa pangyayari. Magkaiba po ang balita sa opinyon Tuloy natin. Kung si Barnat Bay magsisinungaling sa bagay na napaka-obvious na lagi niyang ginagawa. Isipin niyo pa kung ano ang kasinungalingan na pwede niyang gawin laban sa inyo. Tsaka mga kapatid natin, tulad ng na sinasabi ko, mag-unsubscribe na po tayo kay Banat Bay. Binigyan niya no, binigyan na ho natin siya ng tamang Medyo panahon. Medyo i-pass forward nga natin 'to. Hanapin natin dito yung sinasabing ebidensya ni Attorney Libay. Kasi hindi ko 'to napanood mga tol. Nakita ko lamang ito, na curious ako sa title ni Attorney Libayan. Huling mabawong hininga ng Banat Bay channel. Na curious ako kaya nung pinanood ko yung unang mga litanya, eh si Banat Bay ah. Mukhang huling paglalaman ito. Itapik ko na nga ngayong gabi. I-pass forward natin ang bahagya ano hanapin natin yung sinasabi dito ni attorney libayan na ebidensya ito ito tingnan natin to tingnan natin to yan kabatas natin kung gusto, kay Michael natin yung kamatis din. analysis unit napatunayan natin yung buong, yung apat oh, dito mga kabatas natin panoorin niyo na lang ha meron din tayo kay Ka, Ka Freddy eh kay Ka Freddy to kay ano direct Freddy Mamaya ipapakita natin. Pero panoorin niyo na lang 'yan mga kabatas natin doon sa mga ilalagay ko yung ano dito. Kasi doon sa mga nagsasabi na tayo ay unfair at sinasabi nila na ang biktima daw ay itong si Byron Cristobal samantalang siya yung maraming na biktima mga kabatas natin. Bibigyan natin. O ibibigay ko yung link linagay ko diyan mga kabatas natin. Oy. Ano Nilagay niya to, nilibayan yung link. I-click na natin tong link. Tingnan natin. Ano yung link na inilabay ni Atty. Libayan? Sino to? Kamatis. Ano ba to? Ay, ang haba naman. Atty. Libayan. Hindi ko na kayang panoorin ito. Pero pakinggan natin si Atty. Libayan. Tingnan nyo ito. Ito yung, hmm. yung, yung, yung mga ebidensya nandito sa kanya. Meron din yung kay Kafred. Ka, Fred, ka, ka Fred, yung ah, ka Fred, oh, no. ah, sa madaling salita mga tol. Sinasabi dito ni Atty. Libayan, mga ebidensya na nanghihingi ng donasyon nang buburakot itong si Attorney ay itong si Cristobal Byron ano o Banat Bay. Ngayon, hindi na natin tapusin itong video ni Attorney Libayan kasi out of respect na rin para sa kanya dahil content niya po 'yan eh. Mahirap naman ipe-play lang natin dito tapos yung pinaghirapan niya, pinag pinag pinaglag, nilagyan niya ng panahon kahit uh, 30 minutes lamang 'yan eh dapat siyang makinabang po diyan. Kaya ipagpapatuloy na lamang natin yung reaction po natin dito kay Banat Bay. Ano ang konklusyon natin dito kay Banat Bay? Siyempre, mag-iingat din ako, ma-influensyang tao din ito si Banat Bay. Ano? Eh, alam naman natin na siya ay tuta. Ay, hindi. Siya ay dikit sa dating Duterte administrations. At maraming mga kilalang politiko. Kaya mag-iingat tayo sa bibitawan nating salitari ito ayon kay Atty. Libayan, sinungaling itong si Banat Bay. Ayon kay Atty. Libayan, si Banat Bay ay nangihingi ng donasyon at ayon kay Atty. Libayan, si Banat Bay ay nagsalita na kanyang tatanggalin ang channel sa YouTube kapag siya ay nangihingi ng donasyon o ng buburakot sa sinuman. Kapag ka, ayon kay Atty. Libayan, na kapag pakita kayo ng mga ebidensya daw, eh i-delete nitong si Byron Cristobal yung kanyang channel. Bagamat sinabi niya yon, lumalabas dito sa pahayag ni Atty. Libayan sa kabila ng mga ebidensyang ipinakita na nambuburakot at nangihingi ng donasyon itong si Cristobal, eh hindi pala ginawang i-delete si Byron ang kanyang channel. In short, mga tol, Walang isang salita itong si Banat Kapag ka walang isang salita ang isang tao, hindi mo yan dapat pinagkakatiwalaan. Tandaan nyo po yan, mga tol. Ang isa sa pamantayan natin dapat sa isang individual ang marunong tumupad sa kanyang mga sinasabi. Maliit man yan o malaki, kung hindi man sa pagkakatao na hindi ka makatupad, dapat na ipapaliwanag mo ng maayos yung mga kadahilanan. Bakit hindi mo natutupad yung mga sinabi mo sa mga nakalipas na panahon? Hindi yung ibabalik mo yung pagkakataon sa iba at magpapabiktim ka. Parang ganun kasi ang lumalabas dito kay Banat Bay. Nagpapabiktima sa kasalukuyan at binabaliktad itong si Attorney Libayan. Sino ang paniniwalaan natin sa dalawa? Ako. Siyempre, ang paniniwala ko kay Attorney Libayan. Kasi kahit kalaban natin sa politika ito, kahit hindi ito sumuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, maraming pagkakataon na napanood ko siya at nakabase ang kanyang sinasabi, hindi sa emosyon, kung hindi sa kanyang kaalaman na nakabase sa katotohanan na nakabase kung ano ang sinasaad sa batas. At may mga pagkakataon na tao lamang din itong si Atty. Libayan na nagkakamali. Pero marunong siyang tanggapin ang kanyang pagkakamali at ikinukorek niya ang kanyang sarili sa harapan ng publiko. Yon ang mga katangian na dapat nakikita po natin. Ngayon, kung masama ang loob niyo kay Atty. Libayan, marahil dahil kayo ay tagahanga ni Sen. Rapi Tulpo, ako naman ay tagahanga ni Congressman Erwin Tulpo, na makailang best din Pagtulpo kasi, eh, iba ang treatment ni Atty. Libayan. Pero iba yun eh. Ano? May mga issue silang pinag-uusapan. Sabi nga ni Atty. Libayan, issue hindi tao. At dito, malinaw na ang issue ang dapat pagiging isang makatotohanang tao nitong si Banat Bay dapat isang tao na merong delikadesa. Dapat isang tao na marunong tumupad sa kanyang mga sinasabi. Pero mukhang hindi po iyo nagagawa nitong si Banat Bay. Ano ang kadahilanan? Pera. Bakit pera? Madaling mag-delete ng channel kung hindi kumikita ang channel. Tandaan ninyo yan mga tol. Napakadali. Pero pagka kumikita ang channel, napakahirap. Kasi siyempre, pinagkukunan mo yan ng living mo eh. Hindi mo may kakaila. Walang sino mang vlogger ang hindi naghahangad na kumita dito po sa social media. Kaya nga gumagawa kami ng mga thumbnail. Kaya nga nagre-request kami ng subscribe, follow, like, share para dumami po yung views. Kasi sa views, nakabase ang ibabayad po sa amin nitong si YouTube at sa ni Facebook. Pakita ako sa inyo, mga tol. Ang sinasabi po natin na yan, ito yung dashboard. Napakahirap gawin na i-delete ang isang channel kapag ka kumikita ito. Lalamunin mo ang sinabi mo. Kapag ka ikaw ay walang delikadesa, nakikita nyo ito? Ito yung dashboard. Sa dashboard na yan, mga tol, Nandyan ang kinikita ng isang vlogger. Meron akong 30,608 subscribers. Meron po akong views, 214,000 views. Yung watch time, wala pong halaga yan. Hindi po yan pinag-uusapan. Ang titingnan nyo lang palagi sa mga vlogger na sinusundan niyo ay number of views. Ang number of views, usually 1,000 views equals 1 kung meron akong 214,000 views, supposedly, mga $200 lamang po ito. Pero mabait ang YouTube, mabait kayo na mga nanonood sa akin. Hindi kayo marahil nag-i-skip ng mga ads. Kaya po, umabot ng mahigit 370 ang aking kinita sa loob po ng 28 days. At kung titingnan ninyo ngayon sa Social Blade, ang kinikita nitong si Byron, puntahan natin ang social blade, Banat Bay. Ito ang channel ni Banat Bay. Ang channel ni Banat Bay, meron po itong estimated monthly earnings na naglalaro from $1,500 hanggang $24,000. Napakalaki ipagpalagay na lang natin na $10,000 ang monthly earnings. Kalahati. How much po yun? $500,000 pesos. Kaya hindi mo magagawang i-delete ito. Kahit napalaban ka na dito kay Atty. Libayan. Kafre. Di ba? Kahit napalaban ka na ng salitaan kay Atty. Libayan, hindi mo yan i-delete. Dahil pera ang pinag-uusapan po dyan katangahan para sa isang vlogger na out of delicadesa, i mo. In the first place, dapat hindi ka nagsalita. Kasi ako, marahilig ako maghamon dito sa channel ko eh. ba diba noon, ilang beses ko sa inyong sinabi na kapag yung sinabi ko, i-delete ide ko tong channel ko. Ang dami kong challenge dito sa harapan ng channel po natin. Pero kasi alam ko sa sarili ko na kaya kong panindigan iyon. Kaya kong panindigan na i-delete itong channel ko kung talagang mapapatunayan yung hamon ko na mali. Eh dito kay Byron, hindi niya kayang patunayan. Ay, hindi niya kayang panindigan. Kasi bakit? Wala eh. biro inyo, 500,000 pesos per month mawawala sa'yo. Ang laking katangahan nun. Kaya lalamunin mo ngayon yung pagkatao mo at hayaan mo na lang na magsalita sa sa'yo ang tao. After all, baka ang katwiran nitong si Byron, everything will subside sooner or later. Lilipas ang issue at makakalimutan iyan ng tao. Pero alam nyo, kahit makalimutan ng tao yan, yung markah mo sa publiko, nandun na. Sasabihin sa iyo ng tao, si Banat Bay, ayon kay Atty. Libayan, sinungaling yan. Si Banat Bay, ayon kay Atty. Libayan, nanghihingi ng donasyon yan. Si Banat Bay, ayon kay Atty. Libayan, nang bubura ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Salamat sa 600 plus na manonood po natin mula po sa Facebook at saka sa YouTube.